guys! Welcome back sa aking YouTube channel. This is briickstiguman. And in this video, magre-review tayo ng mga brushes na ibinigay sa akin. And I think this is fake kasi nabili lang niya sa online shop. At saka binigay niya sa akin kasi sayang daw. So, kinuha ko na lang kasi sayang naman talaga yung perang ipinangbili niya dito. And yun nga, fake lang yung kanyang nakuha. And salamat pala dito kasi kahit fake, first time ko magkaroon ng brushes. So I think this is my milestone para mag beauty na rin. And ayun, ito ng milestone para sa aking beauty and styles. So yun, and ito nga pala yung mga brushes. Tada! Ito siya, guys. So, ito yung parang fake ata na binili ng aking friend. Binigay niya sa akin kasi bumili siya ng bago. Yung hindi sa online na talagang bumili siya dito sa amin, doon sa mga malls. So, yun. And unahin na natin itong ito siya, yung para siyang pang ng liquid foundation, yung pang blend at saka ng mga powder. So maganda naman yung quality niya, guys. Ito siya. So by the way, ito palang mga brush na ito ay unicorn brush. So yun, unicorn. So balik tayo. So ito siya, hindi ko alam kung anong mga tawag ng mga brush, basta sa akin makapag-mock up lang. So yun. And ito para pang mga liquid foundation, ganyan, pantabo ng mga spores ng mga pa dyan, mga kung anong mga anik-anik na tumutubo sa ating mukha. Ayan, maganda yung quality niya, kaso lang matigas. Soft siya pero pag inano mo, matigas. And alam nyo, guys, kumakalog-kalog pa to, parang matatanggal na ito siya, matatanggal parang. So ito, I think fake yun, kaya siguro hindi nagustuhan ng aking kaibigan, kaya binigay niya sa akin. And ako naman, kinuha ko naman kasi sayang naman talaga. So instead, yun nga, fake na nga rin, anuhin na natin, pag nasaan ba, ay hindi, mali palang term. So gamitin na natin. So yun. And next naman is yung anong tawag dito, kayo nang magsabi, guys, anong tawag dito, para siyang walis tambo. Ano ba tawag dito, nakalimutan ko, basta fan brush. So yun, yung kita nyo naman, guys, ayan, sobrang pangit na niya kasi nga fake talaga siya. Fake. So yan. And ang nakakapangit pa, guys, is yung pagkat ng yung bronze ata dito, mali. And sobrang pangit niya, guys. Ayan. So yan, lesson learned talaga. Wag talaga bumili ng mga kung ano-ano. Kung bibili man ng sa mga online, dapat yung kilala nyo na, yung pinagkakatiwalaan nyo. And yun nga. So, ang gamit nga pala ng fan brush. So, sa mga makeup artist dyan, sa mga nagbe-beauty, nag-mock up dyan, ng mga vloggers. So, ang gamit nito, correct me if I'm wrong, gamit pa nito kay yung pang-paalis ng mga sobrang mga powder sa mukha pagkatapos ng makeup. Di ba gaganyan yan, pang-alis ng mga sobrang powders. So yan. So ito, and ilalagay ko muna siya dito sa kabila. And ang next naman is yung parang pang ng liquid foundation. So yan, liquid foundation yan. Mabuti pa to siya, guys.
Sobrang matibay siya guys. At ang lambot. Matigas pala guys. Akala mo lang malambot oh. Pero pag ganun mo guys, sobrang tigas. So yan. Paano na to ng liquid foundation? Ganyan. Pang-blend ng liquid foundation na para matabunan yung mga eye bags natin. Yung eye bags na dahil kakaantay ng mga chat ng mga crush na ninyo, hindi pala natin. So mga antay-antay ng mga chat ng crush kahit hindi ka naman talagang crush niya. So yun, nagkaka-eyebags nga tayo kasi nga puyat kung puyat. Wala namang tamang dahilan kung bakit nagpupuyat. Facebook lang ng Facebook. So yun, kaya gamitin nyo to guys. Bumili kayo ng matibay na ganito. Ilagay nyo yung liquid foundation para naman matabunan yung mga eye bags nyo. Para naman hindi halatang patay na patay kayo sa iyong crush. So yan, na-review na natin. And next is yung dalawang eyeshadow brush. Tignan nyo guys. And alam nyo guys, maganda siya. Parehas na matigas. Tingnan nyo yung pagkagupit niya guys. Oh. Yan. Yan. Ito hindi ko alam. May mahahabang ano ba dito? May mahahaba. May maliliit. Hindi tama yung pagka gunting ata. So yun. And natuklasan ko guys. Ayan. Ayan guys, oh. Diba? Sira siya guys. Sirang-sira. Sayang yung pera ng kaibigan ko, diba? So yan. Sirang-sira. Katulad ng pagkasira ng inyong relasyon. So yun. Yung sira ng tiwala ng taong mahal mo. So yun. So hugot lang. So yun guys. Ayan lang. Nahihinayang lang ako sa mga brushes na to. Hindi pala lahat. So yan, tapos na tayo. So hindi pala lahat ng mga cute na bagay ay may magandang maibibigay sa atin. Kasi in real life, kung sino pa yung cute-cutean ka pero yung ugali mo masama, hindi ka pasok sa panlasa ng mga ibang tao. So yan. Kaya nga hindi ka crush ng crush mo eh. Cute-cute ka lang eh. Cute-cute pa bebe. Yun pala, masama ang ugali, di ba? So yan. Lesson learned kaya guys. Kapag bumili kayo sa online shop, make it sure na kilala nyo at pinagkakatiwalaan nyo. Hindi yung bili lang kayo ng bili kasi, oy, ang ganda, uso ito ngayon. So wag guys, kasi alam nyo ang pera, pinaghihirapan yan, hindi lang yung kusang dumarating sa buhay ng tao. So yun. And dyan na nga nagtatapos ang ating review ng fake brushes na nakuha ng aking kaibigan na ako nang sumalo dito, binigay niya sa akin. So yan, magagamit ko naman rin to. So it's a good start para sa aking pa-beauty vlog. So yun. And salamat sa mga nanood ng aking review ng mga brush for today, and I hope to see you on my next vlog. And don't forget to subscribe on my YouTube channel and i-like and i-share. At kung gusto mong ma-notify sa lahat ng aking mga vlogs na i-upload, mga videos, just click yung katabi ng subscribe button, yung notification bell para updated ka palagi. And sana hindi kayo magsawang sumuporta sa akin kasi kaka-start ko lang. And thank you. Hope to see you on my next video. Bye!